welcome back to my show! Aray, sakit! Hi guys and welcome back to my channel. Ngayon ay pupunta kami sa aming farm at doon kami ay magre-relax kasi yung may virus doon sa amin. So it's better to escape. Ayan, so punta tayo sa farm namin. Ayan, yung mga nephew at saka niece ko. Ayan, so ang daming mga halaman dito guys. Ang daming mga fern. Ayan. Napakadami. Nasaan na yung iro natin? Guka! Ayan guys. Ito yung view. Oh, ang sarap ng hangin, guys. Ayan. Yung iro namin nasangit doon. Nasangit pa more. Wow, ang ganda ng hangin. Iba talaga yung hangin dito, guys. Oh. Hangin pa more. Tingnan natin. Iba talaga ang hangin dito sa dito sa bukid, di ba? So ito yung view dito. Ayan. Napakalawak. Amin yan lang na lahat. Ang ganda dito, guys. Diba parang airport. See, blue sky. Medyo malayo-layo pa yung ating lalakbayan, guys. Malayo-layo pa. Malayo-layo. Meche! Kapoy, may coke kami. Doon na kami titira, guys. Yan na, guys. Andito na tayo sa medyo mataas-mataas na part ng ating paglalakbay. At papakita ko sa inyo ang view dito. See? Oh. Ganda. Diba? Yan guys, tingnan nyo. Ang simoy ng hangin ay lumalagapak. Ganda talaga dito guys. Asa man itaagi di ay di dari ubos. Yan guys. Ito na. See? Ang ganda. See? Yan yung dagat. Diba ang ganda niya. And guys, pwede ka rin magdala ng motorbike. Dito mo lang siya i-parking. See? Malapit na tayo. Ito yung place talaga guys nga. Dito kami naninirahan noon. Tapos I think from grade 1 until grade 4 dito na kami guys. Wala kaming neighbor dito, kami lang
noon. Aming farm guys. Yan, ito yung farm namin. Ang daming coconut. Yan. Ito na yung farm namin. Doon hanggang dito yung ayan. So amin yan lahat. See. First time ko sa barong-barong namin, tingnan mo. Ayan, first time kong pumunta. Yung barong-barong. See? Abo! Halong abo! Abo, abo! Uy, mga mani. Ayan guys. Tingnan natin kung ano ang niluluto nila. Pizza. Tapos ito yung aming kuan. Nag-ihaw kami ng manok. Ayan. Ihaw ng manok. See? Yung manok na ihinihaw. Mayroon kami sinog ba? Mayroon kami sinog ba? Dito pa rin kami sa farm. Look at the view. Yan yung baboy na sinugba namin. Tapos may halang-halang kami dito. O, tingnan yung hangin guys. Napakalakas yung hangin dito. It's very nice. Ayan, ito yung farm namin. Yung mga kalabihan namin dito. Tapos yan yung aming mga tapahay. Suroy sa taris ubos kay Suroy sa taris ubos guys kay kuan. Singanda na. Makita na to kay nangahoy na. Nangawat po sa ang kahoy ha. Nangawat po sa ang kahoy. Ulit dito po. Itong bako na among kawayan guys. Dako na gamo ang kawayan. Nalamig na ba niya utanan oh. Sarap niya gulayin. Yan guys, yung plano ko kukunin ko yung mga doon sa taas, tapos maganda doon sa taas kasi maglalagay ako ng mga cottages. Ayan, so sa mga gustong pumunta dito, sea viewing siya guys. So papakita ko sa inyo next time ang view niya. It's hinlo time. Tingnan yung aming mga niyog ang dami ng mga kuan. See, yung mga niyog, ang dami ng mga bunga. Nakakakupras na kami dito guys. Kaya nilinisan namin ito kasi sayang yung mga kalabian version. Maghaling mi guys para yung mga lubi ay makakalanghap ng mga aso-aso para ay mamunga sila. Na tayo para yung mga lubi ay makakalanghap ng mga aso, ganyan, para sila ay mamunga, di ba? Yan, para mamunga sila.